Surprise ako sa'yo! Halika, come here! Come here! Halika, let's go! Here! Surprise! What is that? Here! You go ahead here. Happy birthday to you. Hindi ka na na-surprise? Hindi niya makita. Hindi niya makita. Hindi mo makita. What's that? Again and again. Again and end? What else? Chicken joy. And what's this? Burger. And this? Just Me. and this one. What's this? Burger. And this one. Wow. Later. Say, but mommy said, no more ice cream. Gusto ko ice cream. Halo-halo ka lang kanina. Gusto ko ito. Again? Di ba sleep na tayo? Good night. Sleep na kami. Bago mag-eat everyone. Ay. You lead the Bakit siya prayer daw. nag-eat? Bakit siya nag-eat na? You lead the prayer daw. Wait lang, wait. Let's wait, nanay. Let's wait, nanay. You lead the prayer, ah. Lead the prayer daw. Son, the Holy Spirit, in the Shut up. Lord. Papa Jesus, thank you for a wonderful day. I could happy and smile and happy. All the friends all here. And the Kalama peace here. And the praise could be. Pray tayo eh. Lord. Don't play the prank. Lord Jesus, see you in our next dinner. Please guide all our family and keep them all healthy. Amen. Yay! Amen. Very good. Eating time! Bakit ganon? Hati-hati kasi ano lang eh. Ano yan? Bilang. Alam mo yung Doon na bilang? po kami sa study table ah. Doon na po kami para may share tayo. Alam mo yung bilang? Guard. Sasave ko na si Aya kasi baka hindi ko na pa makakain. Uy! Ako'y busog nga lang. Tingin lang ako. Ay, sa'yo. Yeah. I'm coming to the top. Panamok daw niya. Apa, ayan. Oh, yun, hindi ka magagalit. Okay, okay na sa akin na. No. Ayoko, okay na yan. Hindi naman ko lang kamay ka ng galit. Ano nyo ba yun? Ano? Inaulam tatay niya. Ako ba? Nakainom na ako. Ayan na. Nawala ng gamot? Nawala sa I'm here. Uy, halika na. Ayun yung palabok. Ito kay Mami. Ito. Ito kay palabok namin. Wala kami palabok. Ayun, yun. Ayun to. Yan na yun. Nangyari. Ayaw. Bakit palagi ka natin? Ay, ano nangyari? Wala. Wala, bawasan eh. Lamig ka din. Ayaw. Kaya natulong ka hala. Hindi. Ay, hindi kaya. Iwan ka siya mo. Wow! Lagay mo si Niel. Lahat na ng pinapanood niya nandiyan na. Hindi, itatype mo pa isa-isa. I don't like it. Turn off na namin. Turn off na natin. Tapos tita. Bakit? Para, di ba, little baby pa. Happy? Do not touch. Do not touch, Kiel. Do not touch. Pretty ba? Magkarugto. Bakit Pero, ganyan? kunwari naman. Why? Ano, ano siya mga kalaw? Wala pa, hindi pa lahat eh. Ilaw. Pero sumasayaw pero yung nagkotoroto ng Santa Claus. Tapos yung ilaw. Ilaw na Santa Claus. Santa Claus siya. Ganyan. Gumagalaw? Di ba takot niya ako doon? Hindi gumagalaw.
Last year pa ako nagpapabili nun eh. Mabandaga ka, mabandaga ka. Gusto ko ice cream. Oh, kunin. Ano ba yun? Nakuha mo! Ang tall mo na ba? Paano? Ice cream to. Dito ka, dito ka. Ice cream tayo. Ice cream. Kasi hindi marunong kumain sa mesa, dito ang sanay kumain niya. Pinasanay ng nanay. Eh di wow. Ice cream. Sige, tapos na no? Lagay kita sa glass ha. Sa glass mo. Dyan. Nasaan ba gabi na? Ayan o. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Kita lang, soup na eh. Wala ko na ice cream na ano? Yan kasi yung gusto niyan eh. Eto na. Ay, ito ka. Penge, No, bawal. hindi pwedeng mag-Facebook yan. Pwede. Kaso, Pahihirapan mo yung sarili. Ako, sinusuko yung pasensya ko. Habang yung pasensya ko.